Sir, i-grab ko po yung chance. Magkakaroon po tayo ng on-site LTAP and firearms registration caravan dito po sa Cormidal Covered Court, Seaport, Tabaco City. Bukas na po ito. Ito naman po ang mga requirements para sa mga kukuha ng bagong license to own and possess firearms. Notarized application form, notarized affidavit of undertaking, national police clearance, NP clearance or new psychiatric clearance, drug test, NSO birth certificate or valid passport po, pwede po. GSGRO certificate from accredited gun club, barangay clearance or pwede rin po ang billing address natin, valid government ID, proof of income, pwede po ang income tax return or certificate of employment. So, linawin ko lang po ito pong mga requirements na to. Ito po ay makukuha na rin po natin mismo dun sa ating caravan tulad po nitong notarized application form, affidavit of undertaking, ultimo po national police clearance, neuropsychiatric at drug test. Meron po tayo ito sa ating on-site caravan. At para naman po sa mga renewal po ng kanilang license to own possess firearm, ito po ang mga requirements. Notarized application form, notarized affidavit of undertaking, national police clearance, neuropsychiatric clearance at drug test na lang po para sa mga renewal. Para naman po sa mga firearms renewal, bukod po kasi sir ang rehistro ng license to own possess firearms sa firearms, may sarili po silang registration sir. Para po sa renewal ng firearms, magdala lang po ng notice o notarized firearm registration form na magiging available din po ito sa ating site. Para naman po sa firearms transfer, notarized firearm transfer registration form, valid LTAP ID of vendee and vendor, valid firearm registration at deed of sale or deed of donation po. Yun, so kailan po yan na gaganapin, sir? Ito po ay magaganap sir, bukas na po sir, sa July 11, 2025 po sir sa Cormidal Court, Seaport, Tabaco City. Ito po ay sa inisyatibo ng aming Director, Police Major General Leo N. Francisco at sa pamumuno ng aming Regional Chief, Police Lieutenant Colonel Lulibet Relano sir. Opo, so ilang araw po yan na gaganapin? Isang araw po sir. So, sa isang araw na yan na halimbawa ang isang kliyente ninyo, pag pumunta doon, tapos yung yun, proseso. Yes sir, tapos po sir.